What is up guys? Welcome back to another video. In this one guys, we are speaking of paano hindi mauubusan ng sasabihin or topic habang nakikipag-usap sa isang babae. Lalong-lalo na sa isang panliligaw guys. At ito yung kalimitang problema nating mga lalaki, yung problema namin mga lalaki guys. Kaya nauubusan tayo ng sasabihin or topic habang nakikipag-usap sa ating nililigawang babae guys. Okay? Minsan naisip natin, maganda ba na sabihin to? Maganda ba na sabihin yan? Baka kasi pag sinabi ko to, ma-turn off siya. Pag sinabi ko yan, hindi niya ako magustuhan guys. Okay? Meron tayong doubt, nag-aalinlangan tayo. Kaya nauubusan tayo ng topic na sasabihin sa kanya. Tapos biglang naging tahimik yung conversation. Tapos na-turn off na siya sa'yo kasi na-bored siya sa'yo. Okay? Kaya in this video guys, i-share ko sa inyo ang isang trick, ang isang hack guys. Kasi na-experience ko lang yung dati. Habang nakikipag-usap, habang nanliligaw ako, naubusan ko ng topic, tapos bigla ako natahimik. Okay, natatawa na lang ako pag naisip ko yung bagay na yun guys. Okay, nakakatawa man guys, pero totoo to kung nangyayari sa buhay natin. Lalo na sa ating mga lalaki kapag nanligaw tayo sa isang babae guys. Kaya, ito na in this video, share ko sa inyo guys, hindi na natin patagalin pa. Share ko sa inyo ang isang trick, ang isang hack guys, para hindi ka maubusan ng sasabihin sa isang babae. Ito guys is 2. Para hindi ka maubusan guys, you just have to share your experiences in life. Okay? Whether past experiences yan, present experiences, or future events ng buhay mo. Okay? Gaya ng ginagawa ko sa mga videos ko guys. Okay? Dati kasi sobrang scripted na mga videos ko. Sinusulat ko pa yun manually. Pero ngayon guys, na nakakuha ako ng trick, nakakuha ako ng hack guys para hindi ako maubusan ng sasabihin ko sa mga videos ko. Ito guys is, gaya ng ginagawa ko, sinashare ko lang yung information, sinashare ko lang yung experiences ko before, yung mga past experiences ko about relationship, about life, mga life hack guys, mga nangyayari sa buhay ko. At yun yung pinakasikreto lang guys. Yun yung isang sikreto, ang isang hack, ang isang trick guys, na nakakatulong sa'yo. At please, gamitin mo yon para hindi ka maubusan ng sasabihin sa isang babae, para hindi ka maubusan ng topic sa kahit anong conversation sa kahit anong pakikipag-usap, babae man yan, lalaki man yan, kahit sino guys, kahit anong sitwasyon, kahit anong pagkakataon, you just have to share your experiences. Okay? Hindi mo kailangan maging magaling sa ganito, hindi mo kailangan magaling sa ganyan guys. Share mo lang experiences mo para hindi ka maubusan ng topic na sasabihin sa kanya. Or kung ano ba yung mga future events na mangyayari sa buhay mo. Let's say for example, mahilig ka sa basketball, okay? Tapos nag-usap kayong dalawa, okay? Tapos sinare mo sa kanya na mahilig ka sa basketball. Tapos meron kayong laro next week or next month, merong liga kasama ka. Pwede mo siyang invite, oh. Mahilig pala ako sa basketball at meron kaming liga next week or next month. Baka gusto mong sumama or baka gusto mong manood. Yun guys. Okay, yun lang yung pinakasikreto. Para hindi ka mauubusan ng sasabihin or para hindi ka mauubusan ng topic habang nakikipag-usap sa iyong nililigawan, para hindi siya ma-turn off sa iyo. Okay guys? Share your experiences, share your future events or your current events guys. Kung ano man yung mga past experiences mo, kung mangyayari sa buhay mo, kung ano yung ginagawa mo ngayon guys. Kung nag-gym ka ngayon, share mo sa kanya na yun yung ginagawa mo. Kung ano yung gagawin mo sa mga future events ng buhay mo guys. Yun lang ang the best na sekreto para hindi ka maubusan ng sasabihin habang nakikipag-usap sa isang babae guys. Okay? So that's it in this video guys. I hope you like this video. I hope this video makes sense at sana nakatulong sa inyo guys. Okay? Sana naging resources sa inyo. Again guys, kung may mga violent reaction, kung may mga bad na komento, just let me know in the comment section below guys at pag-usapan natin yung mga bagay na yun guys. At please, kung first time ko pa lang sa YouTube channel ko, gumagawa ko ng mga ganitong content every day guys to help you understand the true meaning of life. So that's it in this video guys. Thank you so much for watching. See you in the next video. Abracadabra.